Mhm. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. O, may kayo ni kakabsat. Instant buro. Ti sidain tayo. Hmm? Unang subo para sa inyo, kakabsat. O, yung mga nagkre-crave dyan sa abroad ng buro. Ito, kung wala kayong mabilihan, instant buro. Napakadali lang. Oh. Kaning lamig, sibuyas, bawang, luya, tsaka kamatis. Gisa mo sa mantika.
Pwede rin kapag walang hipon, kakabsat, yung hilaw na isda na tilapia, pwede rin. Hito. Tapos gamit ka ng pangpaasim, suka or sinigang mix. Tapos asin, pangpaalat. Pwede ka rin gumamit ng patis kung ayaw mo ng asin. Kunin natin yung hipon. Ayun. Ah. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po. Nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, Panginoon. Kayo na pong bahala sa kanila. Maraming salamat.